Sports on Air. Wala na natutunan. Dalawang laro, enough na yun. So, ngayon, gusto lang ni Coach Kaloy na maging physical kami. Man enough para na magiging sa challenge nila sa amin. And, pinanindigan namin. Yun lang yung kaibahan ng laro. So, hopefully the next game. Wala, sabi ko sa sarili ko, titira ko to, bahala ko na mangyari. Na-shoot. So, okay. Pagka nag-bentisyon, bahala na sila doon ng naman. Wala akong isipin kasi lamang kami ng 3 points. And, paubos na yung oras. Alam mo, ipasa mo pa, di ba? So, kakashoot ko lang ng 3 points lang. So, ay ko, akin na to. Yan ang pakailangan. Naging maganda yung resulta. So, sana ganun ulit. May swerte ulit sa susunod. Yung naman na dinidiscuss pa rin ni Coach Kaloy yung turnovers pa rin. Yun. First off, 15. Sabi ko sa mga kasama ko, pang isang buong laro na yung 15 na yun. Sa first half lang yung ginagawa. Tapos nung second half, medyo nag-relax kami. 2 turnover lang. So, medyo, medyo naging maganda. Limit the turnovers and play physical ulit. Kung after nung talo niyo ng game 2, may sinabi ka pa dun sa takot na ramdaman ng mga kasama mo. Tingin mo ba nasagot nila yung mga tanong mo ngayong game? Wala na, tapos na. Kumbaga, na-challenge na sila. Na-challenge sila na hindi naman kayo mamamatay dito eh. Kumbaga, laro lang. Maging physical lang kami. Kumbagaan. And I think, yan naman yung basketball. Kasi yun yung malakas ang loob na magiging sa challenge. Yun yung nanalo. So, next game, yun mo. Sa'yo ni Blash? Hindi, binibiro niya kasi ako. Take one more, sabi ko sa akin. Sabi ko later ako ito. So, nataon. Tsaka, crucial. Saya lang yung isang team. So, thankful. Ha? Ikaw. Tatago ka kasi. Hindi, kahit sino. Sino tamaan. Bahala sila na. Hindi ko naman babarilin yung mga kasama ko tsaka yung fans namin. Kung sino yung tamaan sa kalaayan, bahala sila. Gusto mo, dumaw mo po sa susunod na laro. Para ikaw na lang. Hindi, alam mo sino. Wala naman nila naman. It's just like, heated game, dagger. So, yun yung trademark. Dilabas lang ulit sa ball, tinago ko. Dilabas sa ball. Next game ulit, dadalhin sa maleta. Makulo ko na 51 minutes. Yun na yung wall dun sa kabila. Yun tayo sa inyo yung Right? Yun nga yung inaano namin. Kung umiscore yung isang tao ng gano'n, and limited yung iba, okay lang. Okay lang sa akin. Hindi naman kayang talunin ng isang tao yung 5 eh. So, magandaan. Hindi bumutok sa Chris Ross. Jumar limited. Sinolo nung import. So, solohin niya na lang ulit next game. Para masaya. Diba? Kung umiscore siya ng 60, panalo kami. Salamat ulit. Yun naman yun. 5-on-5 game. You need to involve everybody. Sa amin ngayon, sinabi ni Coach Kaloy na lahat ng ginamit niya nag-contribute when it comes to scoring. So, next game, kung 70 scoring niya, okay lang. Basta 2 points yung iba. Thank you po. Patuwa na naman kayo. Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.